Ang lulutuin natin ngayon ay minatamis na beans. Welcome po sa Kawali ni Waray. So, yan yung nakababad na beans. Kanina pa yung nakababad? Opo, kanina pa. Kanina maliit lang to eh. Tapos, pag binabad niyo siya sa tubig, mag-e-expand siya. Lumalaki. Tapos lalagyan niyo siya ng baking soda na mga 1 teaspoon. Sa 1 kilo, 1 teaspoon na baking soda. Isang kilo to eh, lahat 1 kilo. Para pagka nilaga niyo siya, pantay-pantay ang lambot niya. Hindi yung parang merong matigas, merong malambot. Yun, gano'n ang technique dyan para. Tapos, hugasan ko na siya mamayang konti. Pagka pinakuluan ko ulit siya, lalagyan ko ulit siya ng another half teaspoon ng baking soda para Habang kumukulo? hindi, habang pinapakuluan, habang pinapalambot, para talagang malambot siya. Pagka malambot na po siya, sasalain ko siya, hugasan ko siya sa running water, tapos magpapa-arnibal na ako. So yung baking soda nakakapagpapalambot din siya. Yeah. Oo. Tapos pagka nagpa-arnibal ka na, sa 1 kilong beans, 1 kilo't kalahati ng wash sugar. Yan. Gawa na po tayo arnibal. Arnibal para sa beans. So, tubig. Asukal na pula. Tsaka pandan na dahon. Dahon ng pandan. Ganyan ang paggawa ng arnibal para sa beans. Hintayin lang natin ito kumulo hanggang sa maging arnibal na yan. Wala na tayong gagawin dito. Papakuluan lang natin to. Ayan. So, kumukulo na ang ating arnibal. Hayaan lang natin siya kumulo pa. Hanggang sa maging arnibal na siyang totoo. Tignan mo yung tulo ng ano. Dire-diretso pa. Yung tubig. Mabilis. Arnibal na yan. Mabagal na yung tubig. So pag ganito, hindi pa to arnibal kasi dire-diretso pa yung patak ng ano. Pero kapag ka mabagal na, ibig sabihin lumalapot na. Arnibal na siya. So tsaka lang natin papahintuan ng pagkulo pag gano'n na. Tsaka mo na nga yan. Iuhulog. Tsaka natin lalagay yung beans. Oo. Pagayan mo na siya ng kaunti sa kalan. Tapos pagkatapos patayin mo na. Kasi i-absorb So, hintayin na. Pag nasobrahan sa kulo, titigas. titigas. So, hintayin lang natin gumanda yung consistency ng ano. Lumapot mabuti yung ating arnibal. So, ayan. Pag nakita nyo yan, no? Medyo malapot na, di ba? Sabihin, okay na yan. Luto na yan. Arnibal na yan. Arnibal na siya. So, ang susunod natin gagawin dyan, ilalagay na natin yung napakuluan natin na beans. Yung naluto na natin na beans. So, ayan na siya. Tapos, hayaan lang natin siya dyan. Luto na yan. Ganyan na yan. Sarap nito. Huwag yung masyado haluin ha. Madudurog yung beans. Hinay-hinay lang. Alright, luto na siya. Pwede na yan. Pinakapit na kapit na yung lasa ng arnibal dyan sa beans na yan. Alright, kakainin na lang. Okay na po. Tama na yan. Goods na yan. Rapsa na yan, rapsa na yan. Yan na. Tapos na po. Enjoy!